Wala nang intro-intro. Walang pag-aalinlangan. Kukunin niya ang kaluluwa nito at iaalay niya sa demonyong alaga niya. Madali niyang magagawa yun dahil ilan sa mga alaga nila Itang nakaharap na niya. Ultimo yung ibang kamag-anak nito, nakasagupa na rin niya. Baka nakakalimutan niyo, sobrang dalubhasa ng lola ni Aling Daling na manghuli at mangagaw ng alaga ng ibang nasa kaliwang panig. Magandang halimbawa na dyan yung pag-agaw sa mga alagang putak ng engkanto at ng mga aswang. Buo na ang desisyon ni Aling Daling. Yung nakuha niya sa kumot niya, gagawin niyang kasangkapan yon para padalhan ng paltok yung manggagamot na tumutulong kila Itang o kung sino man yon na gumagamit sa aral ng kanan. Wala na siyang pake kung merong madamay. Basta ang kay Aling Daling lang, maprotektahan niya yung nasasakupan niya. At saka, marami pa siyang gustong malaman. Kaya dapat gumaling na kaagad si Ricky. Marami siyang itatanong dito. Kung bakit bigla na lang nagkaganon ang sitwasyon niya, anong klase ng espiritu yung gumawa nun sa kanya, at higit sa lahat, bakit ubos na ubos ang pondo niya at tuluyan siyang nabaliw. Sa kakaisip, unti-unti nang nakatulog si Aling Daling. Kinaumagahan, normal naman ang naging takbo ng araw nila. Kahit nung gabi na, nakapagdasal pa siya ng maayos at natulog din sila na patay ang ilaw. Wala namang malalang bumabagabag sa kanila, maliban doon sa patakbo-takbo sa loob ng kwarto nila. Pinakikiramdaman ni Aling Daling kung alaga niya ba yun. Pero kahit anong saway niya, hindi yun nakikinig. Imposible namang aswang yun o kung anong elemento na pwedeng ipadala sa kanya. Kasi di ba nga, silyado yung kwarto nila. Sa inis ni Aling Daling, bumaba siya ng bahay nila. Kumuha siya ng bote. Inusalan niya yung loob nun at tinakpan niya. Pag-akyat niya sa itaas, lahat ng alaga niya na nagbabantay sa kwarto nila, ultimo sa labas ng bahay, pinabalik niya muna sa kani-kanilang lungga. Baka kasi mali ang mahigop niya eh. Matapos niyang gawin yon, nakiramdam siya ulit kung meron pang tatakbo. Ilang segundo ang lumipas. May naririnig na naman siyang tumatakbo at may sumasabay pang hagikgik. Sa isip ni Aling Daling, dalawa to ha. Akala ko kanina isa lang. Sige, makulit kayo ha. Magsama kayo dito sa loob ng bote. Humahanap lang ng tiyempo si Aling Daling nang tumakbo yun sa ilalim ng kama niya. At nung narinig niyang pabalik, inalis niya yung takip ng bote at sinalubong niya yun. Ayun, huli. Tiningnan ni Aling Daling kung anong klase ng nilalang yung mga nahuli niya. Kahit madilim sa kwarto nila, nakita niya na dalawang nagliliwanag na duwende yun na merong mahabang patpat sa likuran nila. Para saan yung patpat? Palatandaan yun na pag-aari ito ng ibang tao o ibang elemento at inutusan yon na pumunta sa kanya
para guluhin siya. Papaanong nakapasok? Pag-aari pa rin kasi ito ng aral sa kanan. Kaya balewala ang lahat ng ginawa ni Aling Daling na pangontra. Malayang malaya silang nakakagalaw sa kwarto ni Aling Daling upang guluhin siya. Matalino si Aling Daling. Imbis na pasabugin o palayasin niya yon, hinuli na lang niya. Kasi alam niyang babalik pa rin yon sa dati nilang anyo kahit na anong gawin niya. Nung wala nang bumabagabag sa kanya, pinakawalan niya ulit lahat ng alaga niya at yung bote, inipit niya sa damitan niya. Magagamit niya rin kasi yun kapag siya naman yung aatake. Lumipas ang ilang mga araw na tahimik at normal lang na namuhay si Aling Daling. Nakabawi rin siya sa tulog ng mga nagdaang araw na puyat siya. Hanggang sa sumapit na ang huling linggo ng buwan. Sinakto din niya ni Aling Daling na day off ng lahat ng tao sa bahay nila at nagsiuwian ang mga ito sa kani-kanilang mga pamilya. Buong araw ng linggo, solong-solo ni Aling Daling yung bahay. Wala naman siyang uuwi ang kamag-anak doon eh. 12:00 pa lang ng tanghali, hinanda na ni Aling Daling yung kwarto nila. Iginilid niya lahat ng kama at yung mga gagamitin naman niya nakasalansa na din sa lapag ng kwarto nila. Ito na yung sinasabi ni Aling Daling na siya naman yung gagante sa ginawa nilang panggugulo sa kanya kay Buntis at kay Ricky. Inabot din ng 1 oras yung paghahanda ni Aling Daling. Nung tapos na, inalis niya lahat ng suot niyang damit. Nagkalat siya ng langis na may dasal sa buong katawan niya. Gumawa siya ng malaking bilog. Inilapat niya yung mga kandila niya sa loob ng bilog. 12 kandila yun. 6 sa kanan, 6 sa kaliwa. At sa tapat niya, ando doon yung gintong buhok at yung bote kung saan nakakulong yung 2 duwende. Dumipa si Aling Daling habang nagtatawag ng mga tutulong sa kanyang espiritu na nagtatago sa kadiliman. Punong-puno ng madilim na aura yung kwarto. Nung narinig niya na marami ng yabag sa paligid niya, umupo na siya. Binuksan yung bote kung saan nakakulong yung 2 duwende at tinuluan niya ng laway yung gintong buhok. Pinatay na niya lahat ng sindi ng kandila niya at gumawa siya ng sira sa bilog para doon papasok yung mga tinawag niya at kukunin nila yung gintong buhok at yung 2 duwende. Sobrang dilim ng kwarto nun. Tanging liwanag lang sa labas ng bahay ang tanging liwanag ni Aling Daling. Maya-maya pa, pumasok na sa loob ng butas yung itim na espiritu ng paltok at siya ang dumampot doon sa gintong buhok. Yung ibang alaga niya, pinaghati-hati ang katayin yung 2 katawan ng duwende. Hindi makapalag ang mga ito. Tanging sigaw at pagmamakaawa lang ang pwede nilang gawin.
Dahil nasa loob sila ng bilog ni Aling Daling, siya lang ang may lakas at nakokontrol niya ang lahat kapag nandoon sila sa loob ng bilog. Lahat ng alaga niya nakahanda na para hanapin kung sino ang amo ng dalawang yun. Tumayo si Aling Daling at pinaluhod niya yung mga alaga niya. Nagpahid siya ulit ng langis sa katawan niya at humiga siya katabi ng mga ito. Nang magbitaw ng isang salita si Aling Daling na, "Tugis." Pagbanggit ni Aling Daling yan, sa isang kisap mata, lahat ng mga alaga niya sa loob ng kwarto nagpulasan at nagkanya-kanya na ng punta sa kanilang mga bibiktimahin. Maliban lang dito sa espiritu ng paltok. Dahil walang maibigay na bangkay si Aling Daling dito, sarili niya ang inalay niya. Pero ayaw itong tanggapin nung espiritu ng paltok. Meron itong ibang gusto. Hindi naman alam ni Aling Daling kung ano yon. Kaya pinayagan na lang niya yung espiritu ng paltok sa gusto nitong mangyari. Hiniwa ni Aling Daling yung palad niya at inilapat niya yon sa noo ng espiritu ng paltok. Maniwala kayo o hindi, yung sugat sa palad ni Aling Daling nawala na lang kaagad kasabay nung espiritu ng paltok. Ngayon, ang gagawin na lang niya, paulit-ulit siyang magdadasal hanggang sa makabalik lahat ng alaga niya. Wala siyang ibang gagawin kundi manalangin sa kanyang sinasamba na si... Pasensya na, hindi ko pwedeng sabihin yung pangalan. Isang salita lang yun, pero buhay na salita. Tapos sa kaliwa pa. Mahirap na. Mula 1:00 hanggang 7:00 ng gabi nagdasal si Aling Daling. Wala pa ring resulta. Yung mga kasama niya, pabalik na eh. Tatapusin lang nila yung misa sa simbahan, tapos uuwi na. Kaya kahit bitin yung pagdarasal niya, niligpit na niya lahat ng gamit niya at nilinis niya yung buong kwarto. Ilang oras ang lumipas, isa-isa nang nagsidatingan lahat ng kasama niya sa bahay. Kaso lang, biglang sumakit ang ulo ni Aling Daling. Gawa ng merong bitbit na kakaibang halaman itong si Buntis. Sobrang baho nun sa pang-amoy ni Aling Daling. Hindi niya alam kung ano yun eh. Tinanong niya si Buntis. Ang sabi niya, "Ano ba yan? Ang baho. Ang sakit sa ulo." Ang sabi sa kanya ni Buntis, "Hindi ko din po alam, ate. Binigay lang po ito ng kamag-anak ko. Pangontra daw sa mga aswang." Ayon kay Aling Daling, kakaiba yung amoy noon na para bang sobrang init sa ilong, tapos sinisip-sip yung utak niya. Sinabi niya kay Buntis na hindi niya kaya yung amoy. Baka kung pwede sana, sa labas na lang yon ng bahay nila. Lahat ng mga tao sa bahay nakatitig kay Aling Daling. Nang magtanong yung isang lalaki sa kanya ng, "Ate, hindi mo kaya yung amoy? Aswang ka ba?" Kahit masakit ang ulo ni Aling Daling, tawa siya ng tawa sa tanong nito sa kanya.
Ang sagot niya, kung aswang ako, dapat nilapa ko na kayong lahat. Masakit lang talaga sa ilong yung amoy. Pero, hindi ako aswang, no? Ano ka ba? Lahat sila tawang-tawa sa reaksyon ni Aling Daleng. Matapos yan, sabay-sabay silang kumain nun habang nagkukwentuhan. Ayon sa mga ito, may mga iilan palang tambay sa labas ng bahay nila. Ang palaging nakakakita ng pagkarami-raming pusa sa labas nila. Tapos lahat yun kulay itim. Binubugaw nila pero ang tatapang. Inisip na lang nila, baka merong babaeng pusa sa loob ng bahay nila. Kaya nagtitipon-tipon yung mga yon. Mga ilang gabi din nilang nakita yung mga pusa na yon. Kaya tinanong sila ng mga tambay kung meron ba silang alagang pusa. Wala naman. Kaya nakakapagtaka kung saan nanggaling yung mga yon. Si Aling Daleng tahimik lang at nakikinig sa kanila. Pero sa loob-loob niya, alam niyang yun yung mga alaga niyang inatasan niyang magbantay sa labas. Ang nakakapagtaka lang para kay Aling Daleng, kung nandudun pa yung mga yun, paano siyang nalulusutan? Pero, dead man na. Wala naman na kasing nanggugulo sa kanila. Ayos na yun. Lumipas ang buong gabing yon na pinag-iisipan ni Aling Daleng kung kumusta na yung mga pinadala niya. Nararamdaman naman niya na kumikilos yun. Kaso lang, hindi niya maramdaman kung meron na ba itong pinapahirapan o kung ano. Siguro, sa panaginip niya magpapakita yon. Nung natulog na si Aling Daleng, pagmulat niya ng mata niya, umaga na kaagad. Pinakikiramdaman niya kung astral ba yun. Pero hindi eh. Isang kisap mata lang talaga, tapos umaga na. Naranasan niyo na ba yun? Yung kapipikit niyo lang, tapos pagmulat niyo umaga na? Ako, ilang beses ko nang naranasan yan eh. Pero, alam niyo bang may ibig sabihin pala yan? Ayon kay Aling Daleng, nung naramdaman niya yon, parang ang bigat-bigat sa loob. Hindi naman niya alam kung anong dahilan. Pero, pagdating ng mga bandang hapon, nung nagsasara na sila ng tindahan, nararamdaman niya na sumisikip yung puso niya tapos ang lungkot-lungkot. Umakyat siya sa taas ng bahay nila para magdasal. Yun lang kasi yung paraan niya para maibsan yung nararamdaman niyang lungkot. Pag-akyat niya sa itaas, andoon na yung itim na espiritu ng paltok niya. Nakalutang yun sa ere. Isa na lang ang braso at wasak ang isang hita nito. Meron itong hawak-hawak na 3 kaluluwa. Gulat na gulat si Aling Daleng sa nakita niya. Gawa ng isa lang ang pinapatugis niya. Pero bakit 3 kaluluwa ang hawak nun? Bukod sa gulat na naramdaman niya, nakaramdam din siya ng matinding takot. Dahil ang katumbas ng 3 kaluluwa na yon ay 3 bangkay din. Nakamamatay lang. Saan naman kukuha ng ganun si Aling Daleng, di ba? Kinakausap niya yung espiritu ng paltok niya.
Marami siyang inaalok dito na ibang dasal, espiritu, ultimo yung sarili niya talagang pinagdidikdikan niyang ialay. Pero ayaw talaga nitong tanggapin. Ang sabi lang nito sa kanya, hindi bangkay ang kailangan niya. May iba pa siyang kailangan. At kukunin niya yung dalawa sa susunod pang araw. Hindi madali yung kinuha niyang 3 espiritu. Hirap na hirap siya doon. At naputulan pa siya ng isang hita at braso. Matapos yan, okay, bukas kaagad yung part 6 natin. Pero, aabisuhan ko na kayo ulit lahat. Walang negative comments sa part 6. Okay? Uunahan ko na kayo ha. Walang negative comments sa part 6 para ituloy natin hanggang finale. Nakakaintindihan ba tayo? May mangyayari kasing ayoko na lang magsalita pero ayoko ng negative comment. Okay? Kung gusto nyo pang magdire-diretso tong Aling Daling hanggang Aling Daling 3, makisama kayo. Walang negative comment. Yun lang. Salamat.